Magandang tanghali po. Pasensya po sa technical issues at medyo na-delay po tayo ngayong press briefing ngayong tanghali. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan at sa Malacañang Press Corps. Ngayong araw, ang day 5 ng ating no vax, no ride policy na ating pinapatupad sa habang nasa alert level 3 ang Metro Manila. Kaugnay ng ating paghigpit sa mobility ng mga hindi bakunado, nananawagan kami sa publiko na huwag magpaniwala sa mga kumakalat na balita tungkol sa sinasabing COVID-19 vaccination exemption cards na maaari daw pong gamitin ng mga hindi bakunado para ma-exempt sa stay-at-home orders at para makasakay sa pampublikong sasakyan. Hindi po totoo. Wala pong ganun. No document like this is being issued by government. Kung may mga taong mag-aalok sa inyo ng ganitong card, agad makipag-ugnayan sa mga otoridad sa inyong lugar at isuplong ang ganitong gawain. Pwede rin pong tumawag sa hotline 8888 para isumbong ang pinagbabawal na gawain ito. Maliban sa peke, hindi po ito nakakatulong sa ating laban kontra COVID-19. Imbis na maghanap ng COVID-19 vaccination exemption cards, ito ang alok sa inyo ng inyong pamahalaan. Libreng bakuna kontra COVID-19. Dito ka na sa totoo, dito ka na sa ligtas, epektibo at libreng bakuna. Anuman ang brand ng mga ito. Moving forward, nagpulong po ang Interagency Task Force or IATF kahapon at ito ang ilan sa kanilang mga naging desisyon at aksyon. Mula ngayong araw, January 21, 2022 hanggang katapusan ng Enero 2022, nasa alert level 4 na ang mga sumusunod na lugar, ang Kalinga, Ifugao at Mountain Province sa Cordillera Administrative Region. Pati na rin po ang probinsya ng Northern Samar sa Eastern Visayas. Itinaas na rin ng IATF sa Alert Level 3 ang mga sumusunod na lugar. Sa Luzon, ang Apayao, Puerto Princesa City at Masbate. Sa Visayas naman, ang Siquijor. At sa Mindanao, ang Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay sa Region 9, ang Lanao del Norte sa Region 10, ang Davao de Oro at Davao Oriental sa Region 11, North Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat sa Region 12, Surigao del Norte sa Caraga Region, at Maguindanao at Basilan sa Barm. We urge all those who reside in these areas to please follow the protocols of your corresponding alert levels. At sa ating mga kababayang nasa mas mababang alert level classification, manatiling panatag. Ngunit huwag maging kampante. You can help keep the number of COVID cases low in your areas by continuing to be vigilant. Wear your masks properly, wash your hands, avoid crowded areas with little ventilation, and most importantly, please get vaccinated. In order to urgently address the rising utilization rates and the increasing COVID-19 case data, inatasan po ng IATF ang mga regional IATF or Interagency Task Forces at ang Department of the Interior and Local Government at ang mga Centers for Health Development ng Department of Health na gawin ang mga sumusunod. Una, i-assess at bantayan ang bilang ng mga kaso at hospital metrics para masiguro ang agarang pagtugon. Pangalawa, tugunan ang mababang percentage ng dedicated beds for COVID-19 sa pamamagitan ng pagdagdag ng human resources for health at pagpapataas ng hospital authorized bed capacities or ABCs. Pangatlo, ang agarang pagpapaluwag ng pasilidad sa mga ospital
sa mga eligible naman na sumailalim sa home isolation, ito po yung mga pasyenteng may mild symptoms at asymptomatic. Pang-apat, ang pagpapatayo ng mga functional local government unit emergency operation center at triage areas para matiyak na ang mga kaso ay na-assess, maayos na nai-refer at nababantayan. At panglima, ang pagpapalakas ng mga LGU at community access at preference for home care services sa mga mild at asymptomatic cases. Samantala, pinapayagan na din ng IATF ang pagpasok sa Pilipinas ng international arriving Filipino passengers na gumaling sa COVID-19 pero nagpo-positibo pa rin sa kanilang required pre-departure RT-PCR test. Kailangan lamang nilang magpresenta ng mga sumusunod. Again, ito yung gumaling na COVID-19 na Filipino, internationally arriving Filipino passengers. Una, yung positive RT-PCR test taken within 48 hours prior to the date or time of departure from country or port of origin. Pangalawa, yung medical certificate issued by a licensed physician kung saan nakasaad na nakumpleto na ng pasahero ang mandatory isolation period at nang hindi na siya nakakahawa at pinapayagan na siya, no, ng kanyang free movement maging ang kanyang pagbiyahe. Pangatlo, yung positive RT-PCR test taken not earlier than 10 days but not later than 30 days prior to the date and time of departure from country or port of origin. Pagdating po ng Pilipinas, kailangan nilang sumailalim sa facility-based quarantine applicable to them based on the classification of the country, territory, or jurisdiction of origin at ng kanilang vaccination status. Kung fully vaccinated at galing sa green list countries, territories, or jurisdictions, kailangan nila mag-facility-based quarantine prescribed for yellow list countries, territories, or jurisdictions for fully vaccinated arriving passengers. Pumunta naman po tayo sa usaping bakuna. Matagumpay na nai-roll out kahapon January 20 ang res bakuna sa botika. Kaugnay nito, lubos ang ating pagpapasalamat sa mga botika at clinic networks na nakilahok para lalo po nating mailapit sa mamamayan ang pagbabakuna. Naka-flash po sa inyong screen ang mga larawan kuha sa day 1 ng res bakuna sa botika. Inaasahan natin na tatangkilikin din ang day 2 at sa susunod na linggo ay magro-roll out po tayo ng vaccination services sa mas marami pang outlets. I understand that Rose Pharmacy will also join the program once it rolls out in Visayas and Mindanao. Government will continue to explore different methods to make vaccines more accessible to our people. Matapos mailunsad ang res bakuna sa botika, magkakaroon naman po tayo ng WeVax as One mobile vaccination drive kasama ang Department of Transportation at ang Metropolitan Manila Development Authority or MMDA. Ang programang ito ay sadyang ihahandog natin para sa mga transport workers at mga commuter. Ito ay isasagawa sa Paranaque Integrated Terminal Exchange or PITX mula Lunes, January 24, 2022 at tatagal ng 5 araw hanggang January 28, 2022. Nasa 500 AstraZeneca vaccine doses bawat araw ang naka-allot para dito. Bukas po ito sa mga walk-ins at ang registration ay gagawin on-site.
Sa mga susunod na araw din po ay ilulunsad na rin ng DOTR ang vaccination sites sa mga istasyon ng tren, mga pantalan, at maging sa tollways. Samantala, nasa mahigit 56.8 million na ang fully vaccinated sa Pilipinas. As of January 20, 2022, ayon sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, habang mahigit 65 million naman ang nakatanggap na ng at least one dose. Nasa 122,321,531 naman ang total vaccines administered sa bansa. Kabilang na rito ang 5.87 million na booster shots as of January 20, 2022. We are encouraged by the recent survey that shows a steady decline in vaccine hesitancy and skepticism among our people. Sa naunang survey na sinagawa ng SWS noong May 2021, 33% po ang nagsabing ayaw nilang magpabakuna. Noong June 2021, nasa 21% po ang nagsabi na hindi sila magpapabakuna. Noong September of 2021, mumaba pa lalo ito sa 18%. Ngayon po, ayon sa pinakabagong survey ng SWS na ginawa from December 12 to December 16, 2021, nasa 8% na lamang po ang ayaw magpabakuna. 8%. Malinaw po na habang dumadami ang nagpapabakuna at nakikita ng ating mga kababayan na mabisa at ligtas ang mga ito, anumang brand ito, mababa po ang tinatawag na vaccine hesitancy. Malaking bagay din po ang pagkalat ng tamang impormasyon ukol dito. Kaya nagpapasalamat po tayo sa ating mga kaibigan sa media for helping us put the word out. Konti na lang po, even on a personal level, kung may kilala po kayo na ayaw magpapakuna, kausapin po ninyo, you could end up saving that person's life. Samahan po ninyo ang inyong pamahalaan sa pagligtas ng buhay. COVID-19 update naman, ayon sa January 20, 2022, COVID-19 case bulletin ng Department of Health. Nasa 31,173 ang mga bagong kaso ng COVID sa bansa. Sa bilang na ito, nananatiling mataas ang mild at asymptomatic na nasa 98.3%. Nasa 43.3% ang ating positivity rate habang nasa 90.1% naman ang porsyento ng mga gumaling at halos 3 milyon na ang naka-recover. Malungkot naman namin binabalita sa inyo na kahapon ay mayroong 110 ang naidagdag sa bilang ng mga pumanaw dahil sa coronavirus. Our fatality rate is currently 1.6%. This is lower than the 2% global average. Samantala, nasa 51% ang utilized ICU beds sa Metro Manila, habang nasa 50% naman sa buong bansa. 47% ang utilized isolation beds sa Metro Manila habang 51% sa buong bansa. 58% ang utilized ward beds sa Metro Manila habang 54% sa buong bansa. 29% ang utilized ventilators sa Metro Manila at 24% sa buong bansa. Muli po nating pinapaabot ang paalala sa ating mga kababayan. Kung kayo po ay asymptomatic o may mild symptoms na nararamdaman, mas mabuting manatili kayo sa inyong mga tahanan at doon mag-isolate kung may sarili kayong kwarto at may sariling banyo at kung maayos naman ang ventilasyon. Kung kailangan naman pong kumonsulta o meron kayong gustong itanong sa mga doktor, gamitin po natin ang teleconsult at telemedicine. Makakuha kayo ng payong medikal nang hindi umalis sa inyong pamamahay. Sa ibang usapin naman po tayo,
Pinirmahan po ng Department of Transportation ang single largest rail contract nito pong Lunes, January 17. Ito ay ang kontrata para sa first 380 kilometers ng PNR Bicol Project mula Banlig, Calamba sa lalawigan ng Laguna hanggang Daraga, Albay sa Bicol. Matagal na itong hinihintay ng ating mga kababayan. Itatawid nito ang 39 na bayan at lungsod, 4 na lalawigan at 2 rehiyon. Inaasahan na mas or nasa mahigit 5,000 na direktang trabaho kada taon ang malilikha during the construction of PNR Bicol. Paiksiin nito ang biyahe sa pagitan ng Metro Manila at Bicol mula sa kasalukuyang 12 oras by road sa 4 na oras na lamang. Kaya kung gusto po ninyong makita ang bulkang mayon, ang biyahe sa tren papunta doon ay malapit na nating maihahambing sa pag-akyat ng Baguio. On a lighter note, we are pleased to announce the Res Bakuna Kasangga ng Bida Bakunado Panalo Grand Draw Winners. Unahin po natin ang third prize winners na nanalo ng 100,000 pesos bawat isa. Yan po ay sina Edlin Garcia, Rochelle De Roma, Stefan Rodrigues, Anthony Bandola, Roxanne Villamil, Polly Ong, Vanessa Tomogso, Glenda Gascon, Norman Delostrico, at Jesusa Jacinto. Congrats po sa ating 10 winners. Ang nanalo naman ng 500,000 pesos para sa ating second prize ay si Willie Ace Vergara. Congratulations, sir. Bago po natin i-announce ang ating grand prize winner, nagpapasalamat po tayo sa Department of Health, sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, sa National Task Force Against COVID-19, at Philippine Disaster Resilience Foundation sa napakagandang proyektong ito. Ligtas at protektado ka na, nanalo ka pa. At dahil dyan, ang nanalo ng 1 million pesos ang ating grand prize winner at bagong milyonaryo ay si Camille Calanoc. Congratulations po sa inyo sa lahat ng mga winners. Dito po nagtatapos ang ating opening statement. Guests po natin ngayong araw si Undersecretary Maria Rosario Vergere ng Department of Health at Undersecretary Artemio Tuason Jr. ng Department of Transportation. Unahin muna po natin si Yusek Roset. Yusek Roset, bakit po nilagay sa Alert Level 4 ang Kalinga, Ifugao, Mountain Province at Northern Samar? At kumustahin po natin ang mga numero sa National Capital Region at iba pang mga probinsya. Yusek Roset? Yes, Sec. Nograles. Hindi po tayo nag-prepare ng numbers para sa statistics ngayon. Ngunit gusto lang po natin ipaalam sa ating mga local governments, bagamat po na nakikita natin tumataas ang mga kaso sa inyong mga lugar, atin pong alalahanin yung atin pong healthcare system capacity. So in these areas that we have recommended for escalation to alert level number 4, bagamat mataas na po talaga ang kanilang mga kaso, ang kanila pong healthcare utilization ay umalo na po more than 70%. Now, there are areas also in the countries na pumalo na rin po to more than 70% ang kanilang mga healthcare utilization, pero hindi po natin in-escalate. So bakit po ba? Dahil tinitignan din po natin kung magkano naman or how much they have allocated, no, na number of beds for their ICUs and their wards. So dito po sa mga na-escalate natin, katulad po ng Northern Samar, bagamat nakita na po natin na talagang napupuno na po sila, nakita rin po natin that they had been able to allocate already almost 80% of their capacity to COVID. So nakikita po natin na medyo nahihirapan na po ang mga lugar na ito. That's why the decision to escalate
violate them compared to the other areas na katulad po ng ibang areas na 70%, 73% sa ICU allocation at utilization po nila. Ngunit ang kanila pong allocated beds ay nasa 30% or less than 50% pa lang. Kaya po ito, pinibigyan pa natin ng panahon ng ating mga local governments with less than 50% allocated beds for COVID-19 para mabigyan pa rin po ng mas maraming kama ang COVID-19 to better prepare kung tataas pa ng husto ang mga kaso dito po sa mga areas na ito. So yun lamang po, CABSEC. Meron po kaming hinandang maikling presentasyon. Ito po ay ukol sa pagsuot po ng mask para ipaalala lang po sa ating mga kababayan kung paano ang tamang pagsuot ng mask at kung gaano kaimportante ang pagsusuot ng mask sa panahong ito. So next slide, please. So bagaman nananatiling mataas ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 itong mga nakaraang araw, batid po ng kagawaran ng kalusugan ang pagsunod natin lahat sa minimum public health standards para maiwasan po ang pagkakahawaan at pagkalat ng virus. Maliban po sa pag-physical distancing, pag-uugas ng kamay at pag-iiwas sa pagpunta sa matataong lugar, ang pagsusuot po ng face mask ay isa pa ring paraan para maabot ang maximum protection laban sa COVID-19. At dahil po dyan, hatid po ng kagawaran para sa kaalaman ng publiko ang iba't ibang tagubilin natin sa tamang pagsusuot ng face mask. Next slide, please. Maging mapili po tayo sa susuotin nating face mask dahil dito natin mas masisiguro ang ating kaligtasan, lalo na kung hindi po natin naiiwasang lumabas at makihalubilo sa tao. Minumungkahi po ng kagawaran ng kalusugan ang mga sumusunod na uri ng mask para sa maximum filtration. Nirerekomenda ng kagawaran ng kalusugan ang medical grade surgical mask. Samantala, mas nirerekomenda ng kagawaran ang double masking or filtration o ang pagsusuot po ng surgical mask sa ilalim ng cloth mask o yung mask na gawa sa tela. So kapag sinuot po natin ang surgical mask, maaari po nating takpan ito ng isa pang layer and that would be our cloth mask para po appropriately fit sa ating mukha ang ating surgical mask. Habang atin naman pong nirerekomenda ang paggamit ng K95 at N95 mask para sa maximum protection laban sa COVID-19. Next slide. Hindi po sapat ang pagsusuot ng tamang uri ng mask. Kinakailangan tama at fitted ang ating pagsusuot nito. Narito naman po ang paliwanag ng kagawaran sa kung ano-ano ang antas ng risk sa pamamaraan ng pagsusuot ng mask. Pinakamababa o lowest ang risk ng pagkalat at pagkakahawa ng virus kung fitted K95 at N95 mask ang suot. Ngunit nagbibigay din po kami ng abiso na kung maaari naman po, maireserba po natin itong mga ganitong klaseng mask para sa ating healthcare workers para pag dumating po ang punto na nagkaka-shortage, nare-reserve po natin ang mga ganitong highly technical mask para sa kanila. Lower risk naman po kung fitted ang pagdo-double masking, low risk kung fitted na surgical mask, moderate risk naman po ang ating makukuha kung fitted na cloth mask o mask na gawa sa tela ang ating suot. High risk po tayo kung maluwag ang pagkakasuot natin ng mask katulad nung pong nailagay lang po natin at nakatakip sa bibig, hindi nakatakip ang ilong o di kaya po ito po ay nakasuot ngunit maluwag naman po ang fit sa ating mukha. At pinakamataas po at high risk kung hindi tayo magsusuot ng mask. Kaya pinapaalalahanan po natin ang lahat na magsuot ng mask, lalong-lalo na kung tayo po ay lalabas at makikihalubilo sa mga taong hindi nyo naman kasama sa bahay. Next slide. Maliban po sa tamang uri at tamang paraan ng pagsusuot ng face mask, kinakailangan regular din po ang pagpapalit nito. Nakadepende po sa uri ng mask na sinusuot ang oras o araw ng pagpapalit ng mask. Narito po ang rekomendasyon ng kagawaran ukol dito. Ang mga surgical mask ay maaring gamitin hanggang 6 na oras lamang. Makalampas dito, kinakailangan na po natin itong palitan o kaya itapon. Kaya kung buong araw po kayong nasa labas, halimbawa nasa opisina o kaya kung saan mang puok ng trabaho, siguraduhin po na meron kayong baon na pampalit ng inyong mask. Ang reusable cloth mask o mga mask na gawa sa tela ay dapat po nilalabhan pagkatapos gamitin. Kaya kung cloth mask po ang inyong sinusuot, dapat din po nating siguraduhin na meron po tayong pangpalit at may maisusuot tayo kinabukasan habang pinapatuyo pa po natin ang ating nilabhang mask. Panghuli,
ang N95 mask naman ay dapat nang palitan kung ito po ay napunit na, kung ito ay maluwag na, o kung ito ay nabasa. Kung ito ang mask na inyong ginagamit, siguraduhin lamang po na kayo ay mayroong stock nito para po sa regular na inyong pagpapalit. Next slide. Para naman po sa slide na ito, alamin po natin ang ilan sa mga tamang impormasyon tungkol sa pagsusuot ng mask. Una, kinakailangan nakakover po sa lahat ng oras ang ating ilong at bibig ng ating suot na mask para po masiguro natin ang ating proteksyon. Pangalawa, hindi dahil wala po tayong nararamdamang sintomas ay wala tayong COVID-19. Atin pong alalahanin na maari po tayong asymptomatic o hindi pa po lumalabas ang ating sintomas kung tayo man ay may dalang virus. Kaya naman, pinapaalalahanan po natin ang lahat, magsuot po tayo ng mask para tayo po ay mas maging protektado. Panghuli po, wala pong ebidensya sa mga pag-aaral na ang mask ay nakakababa ng oxygen levels. Kaya po, huwag po tayong matakot at mag-alinlangan sa pagsusuot natin ng face mask. Next slide. Bago ko po ito tapusin, nais po naming ipaalala sa lahat. Para maiwasan po ang pagkalat at ang pag-mutate ng virus, hinihikayat po natin ang lahat ng ating kababayan na mag-double mask upang ma-maximize ang filtration at ang protection. Atin din pong siguraduhin hindi maluwag at tama ang fit ng mask na atin pong susuotin. Suotin po natin ang tamang uri ng mask at siguraduhin po natin walang parte ng ating bibig o di kaya ilong ang nakalabas o hindi natatakpan. Panghuli, tandaan po natin na dapat nating ugaliing regular ang pagpapalit ng mask, lalo na po kung ito po ay punit na o sira na o basa na. Hindi na po tama ang sukat o di kaya ay maluwag na. Panatilihin po nating malinis ang sinusuot na mask at tama ang ating pagsusuot dito sa lahat ng oras para sa maximum protection laban sa banta ng COVID-19. Bukod po sa pagsusuot ng mask, sundin po natin ang iba pang minimum public health standards upang tayo ay maging ligtas. Hindi lamang po ito para sa ating mga sarili, ngunit para rin po sa ating mga pamilya at sa mga taong nakapaligid sa atin. Maraming salamat po and over to you, Pabset. Maraming salamat, Yusek Rosette. At tumungo naman po tayo kay Yusek Ochi Tuason ng Department of Transportation. Dagdag paglilinaw lang po sa mga polisiya ng DOTR pagdating sa no vax, no ride implementation. Magandang hapon po, Kapsa Carlo, at lahat po ng ating kababayan na nanonood po ngayong hapon na ito. Ang nais po namin sana ay maipaliwanag kung ano po ang nilalaman ng ating no vax, no ride policy, as well po as masagot po namin yung ating mga katanungan ng ating mga kababayan tungkol dito. Next slide, please. Next slide, please. Next slide. Nakikita na po yung slides, Yusek Ochi. Okay. Ang ating pong no vax, no ride policy po ay pinirma po ni Secretary Artugade noong pong January 11 at kinabukasan po ito po ay na-publish na po sa Newspaper of General Circulation po. Kaya po nung araw na pong yon ay naging effective na nga po ito. Pero pinag-utos po ni Secretary Tugade na dahil po para mabigyan ng pagkakataon ng ating mga mamamayan na mapaghandaan po itong polisiyang to, ang full implementation lang po ng ating no vax, no ride policy ay noong January 17 o noong Lunes po. Ngayon, lilinawin po namin ang no vax, no ride policy po ng DOTR ay effective lang po dito sa National Capital Region at during the time lang po ng alert level 3 o mas mataas. Okay, next slide. Ngayon po ay sasagutin po natin ang mga katanungan natin tungkol dito po sa ating no vax, no ride policy ng DOTR. Ano po ba talaga ang layunin ng no vax, no ride policy ng DOTR sa pampublikong transportasyon? Ang hangarin po at layunin ng ating no vax, no ride policy ay para proteksyonan po ang lahat ng ating mamamayan. Kasama na po rito yung bakunado at hindi yung bakunado. Ngayon sa pampublikong transportasyon po, ang DOTR po ay naatasan na mag-provide ng safe public transport system for other
for others, for our citizens. Kaya nga po itong polisiya na to ay inilabas po ng DOTR para po proteksyonan. Kasi nakita na po natin na ang mga hindi bakunado po, ang karamihan po ng tinatamaan ng COVID ngayon, at mahigit po 90% sa mga hindi bakunado ang namamatay dahil sila po yung tinatamaan ng severe or critical cases ng ating COVID. Next slide, please. Ano po ba ang no vax, no ride policy? Ito po ba ay permanente na ipapatupad sa Metro Manila? Hindi po. Katulad po ng nasabi ko kanina, ang no vax, no ride policy po ng DOTR ay patutupad lang sa National Capital Region habang ito po ay napapailalim sa Alert Level 3 o sa mas mataas, 4 or 5. Next slide. Next slide, please. Ang no vax, no ride policy ba ay ipatutupad sa buong Pilipinas? Hindi po. Ang ating pong no vax, no ride policy ay kasalukuyan lang pong pinapatupad dito sa NCR dahil po sa mga nilabas po na rin na ordinansa ng ating mga local government unit dito sa NCR na naglilimita po ng paglabas at paggalaw ng mga taong hindi bakunado within the NCR. So ang ating pong no vax, no ride policy ay implementasyon lang po ng mga resolusyon at ordinansa po ng ating mga LGU sa NCR. Next slide. Next slide, please. Lahat ba ng unvaccinated ay hindi papasakayin sa public transportation sa ilalim ng no vax, no ride policy? Hindi rin po. Ang ating no vax, no ride policy po ay hindi absolute. May dalawa pong klase ng mamamayan ang papayagan pa rin makasakay sa pampublikong transportasyon maski na po sila ay hindi bakunado. Ang una po rito ay yung ating mga mamamayan na hindi po pwedeng bakunahan dahil sa medical reasons po, yung may mga comorbidities at hindi po papayagan na mabakunahan pa hanggang ngayon. Kailangan po lang ipakita nila ang kanilang medical certificate na sinasaad na hindi sila pwedeng tumanggap ng bakuna at dapat ito po ay pirmado ng ating kanilang doktor at nandun din po ang numero ng kanilang doktor para ma-validate po ito. Ang pangalawang pong klase ng mamamayan na papayagan po ay yung ating mga mamamayan na lumalabas po para sa ating pag-access po o pagkuha ng ating basic necessities at services katulad po ng pagkain, tubig, yung mga pumapasok po sa trabaho. Ito po ay papayagan pa rin makasakay po, ipakita lang po nila yung kanilang company ID o di kaya po yung certificate of employment nila para sila po ay pasakayin. Next slide, please. Kasama ba ang unvaccinated essential workers sa mga exempted sa no vax, no ride? Opo, katulad na po ng nauna kong sinabi, ang ating mga manggagawa na papasok po sa kanilang mga trabaho ay papayagan pong makasakay sa ating pampublikong sasakyan maski na po hindi sila bakunado. Pero kailangan po yung industriya na kanilang pinapasukan ay kasama po doon sa mga industriya na pinapayagan pong mag-operate under Alert Level 3 sa kasalukuyan. Katulad ng sabi ko rin po, ipapakita lang po nila ang kanilang company ID or Certificate of Employment para po sila ay payagang makasakay. Next slide. Ito po ang ating mga industriya na pinapayagan po na mag-operate under Alert Level 3. Kasama na po dyan yung mga ating sinehan, yung ating mga venues para sa meetings, incentives, conferences, yung mga social events po natin, katulad ng mga kasal, mga party, yung limited face-to-face classes po, para lang po sa ating kolehiyo at saka technical vocation education. Yung mga ating mga licensure exams, yung mga tourist attractions po natin, yung mga amusement parks, yung recreational venues, yung ating mga religious gatherings po, katulad ng mga misa, yung ating personal care services, katulad po ng ating mga barberia, mga parlor, yung ating dining services, yung ating mga restaurant, yung mga film, music, and television production po, at yung fitness studios natin na may non-contact exercise and sports. Next slide, please. Ito naman po yung ating mga industriya na hindi pa po pinapayagan mag-operate ngayong alert level 3. Wala pa rin po tayong face-to-face classes for basic education. Yung pong ating contact sports, except those na under bubble type setup na pinayagan na po ng IATF,
Yung ating pong fun fairs, ito po yung alam natin, yung tinatawag natin pong mga peryahan and kid amusement industries. Ang ating mga karaoke, clubs, concert hall, theaters ay bawal pa rin po. Ang ating casinos, horse racing, cockfighting, at yung iba natin pang mga ganito pong klaseng industriya ay hindi pa rin po pinapayagan unless nga po ay ito ay payagan na ng IATF or ng Office of the President. Ang ating pong pagsasama-sama or social gatherings ng mga tao na hindi po magkakasama sa isang household ay bawal pa rin po. Next slide, please. Ano po ba ang legal na basihan ng no-vax, no-ride policy? Ang no-vax, no-ride policy po, katulad po ng nasasabi namin, ay implementation lang po ng mga ordinansa ng mga LGU na kasama po sa Metro Manila at tulad na rin po ng resolusyon na nilabas po ng MNDA. Ang pagbabawal po ng pagsakay at paglabas po ng mga hindi bakunadong tao sa kanilang mga residences ay sinasaad po dito sa mga LGU ordinances na po to, pati na rin po doon sa MMDA resolution. Ayon po mismo kay Justice Secretary Menardo Guevara, ang exercise po na ito ay isang legal na at valid na exercise po ng police power ng ating mga LGU at kaya po ito ay valid at legal. Next slide, please. Ang no-vax, no-ride policy ba ay discriminatory at lumalabag sa Republic Act 1155? Hindi po. Ang pagpapatupad po natin ng no-vax, no-ride policy ay isa lang pong pagpapatupad ng ating health protocols po sa atin at base na rin nga po sa mga ordinansa ng LGU. Nakasaad po dito na ang nililimitahan po lang ay ang paggamit ng pampublikong transportasyon. Hindi natin po nililimitahan ang paglabas po ng mga ibang tao, yun lang po paggamit ng pampublikong transportasyon. Gusto lang po ng Department of Transportation na mabigyan ang lahat ng ating mamamayan nang ligtas ng pampublikong transportasyon para manatili pong nag-ooperate ang ating public transportation. Kasi po pag tayo po ay nagkaroon ng surge o ng spikes o nagkaroon ng transmission sa ating pampublikong transportasyon, mapipilitan po kaming isarato at ang mahihirapan po ay ang karamihan ng ating mamamayan na gumagamit po ng public transportation. Ayaw po namin to sa DOTR at iniiwasan po namin mangyari ito. Kaya naglabas po kami ng ganitong polisiya. Next slide, please. Kung fully vaccinated, hard copy lang ba ang vaccination card ang tatanggapin bilang pruweba para makasakay sa public transportation? Hindi po. Ang ating po mga enforcers at ating mga operator at driver ay nasabihan na po na tanggapin po yung sinatawag nating soft copy o yung digital copy po ng ating mga vaccination card. Pwede niyo po itong kuna ng litrato sa inyong cellphone at ito po ay pakita sa ating mga driver, sa ating operator or sa ating mga enforcers na nag-check po. Tatanggapin po nila ito at ito po ay kayo po ay papayagan na sumakay sa ating public transportation. Siguraduhin niyo lang po na kasama po nitong ating vaccination card ay may dala rin po tayong valid ID para mapatunayan lang po na kayo po yung nakalagay na pangalan sa ating vaccination card. Next slide, please. Meron bang multa o parusa ang mga pasaherong hindi nakapagpapakita ng vaccination card? Under po sa ating department order, ang inaatasan po na magpatupad ng no-vax, no-ride policy ay ang ating mga operator at driver ng pampublikong sasakyan. Sila po ang may karampatang parusa sa violation na po ito. Sa atin pong mga operator, pag sila po ay nahuli, meron po silang multa na nagmumula sa 5,000 piso hanggang sa 15,000 piso sa pangatlong pag-violate po nila. At kung tataas pa rito yung violation nila, maaari pong masuspinde o kaya ay totally ma-revoke po yung kanilang prangkisa. Sa atin naman po mga mamamayan na magba-violate dito, ang kanilang mapapataw na parusa sa kanila ay sang-ayon po sa mga ordinansa ng ating LGU kung saan po ang bawat LGU po ay naglabas ng ordinansa na kung saan nakasaad po yung parusa sa mga violations nito.
Yung sa mga mamamayan po natin, kababayan natin na naggumagamit o sumusubok gumamit po ng ating mga Peking vaccination card, ay sana po ay wag na nating gawin ito. Una po, itong ating polisiya ay para sa kapakanan at protection po ng bawat lahat. At tulad po ng nasabi ni Capsec kanina po, may karampatang parusa po itong mga to. Kasama na rin po yung ating kulong under the revised penal code po for falsification of public document. Ulitin ko po yung sinabi ni Capsec Karlo po kanina, wala pong nilalabas na valid na vaccination exemption card. Hindi po tatanggapin ito ng ating mga nag-check na enforcers, pati na rin po ng mga ating mga driver at operators ng sasakyan. Next slide, please. Ito po ang ating mga litrato ng ating mga enforcers na nag-check po ng ating mga vaccination cards sa ating mga pampublikong sasakyan. Ang ating pong pag-check or pag-enforce po nitong polisiya ng no vax, no ride ay pinagtulungan po ng DOTR, ng IAC, ng LTFRB, ng LTO, ng PNP, ng HPG po, ng MMDA at saka ng Philippine Coast Guard. Next slide, please. Bilang pahuli po, gusto po namin ulitin yung kanina pong announcement ni Capsec Karlo na ang DOTR po ay nagkakaroon po ng isang vaccination drive sa ating Paranaque Integrated Terminal Exchange sa PITX po sa Paranaque mula po sa January 24 hanggang 28. Meron po tayong 500 bakuna na libre. Kada araw po na pwede po yung makuha kung gusto nyo magpabakuna, ito po ay libre at pwede po kayong mag-walk-in lang sa PITX for registration. Sana po ay ang lahat ng ating mamamayan na hindi pa bakunado ay kunin po itong opportunity na to para mabakunahan po at para sa protection po natin lahat ito. Ito po ay pinag-utos ni Secretary Artugade na gawin namin para po makatulong sa pagpababakuna ng karamihan o lahat ng ating mamamayan sa NCR. Alinsunod na rin po dito, pinag-utos po rin ni Secretary Tugade na magbukas na rin po kami ng mga vaccination area sa mga puerto, sa airport po, sa mga terminal ng iba pa pong terminal ng pampublikong sasakyan, sa ating pong mga stasyon ng tren, at pati na rin po sa ating expressways po ay hahanap po kami ng lugar at magbubukas na rin po kami ng mga vaccination centers dito. Next slide. Next slide, please. Ay, sa tingin ko po, yun na po ang ating huling slide at maraming salamat po at sana po ay napaliwanag namin mabuti ang at nasagot ang inyong mga katanungan dito tungkol sa ating pong no vax, no ride policy ng DOTR. Thank you very much, Capsec Karlo. Maraming salamat sa iyo, Yusek Ochi. Please stay on board for questions from the media. Ganun din si kay Undersecretary Merhere. Yusek Rocky. Afternoon, Secretary Karlo, kay Yusek Berhere and kay Yusek Tuaso. Unang tanong po mula kay Catherine Gonzalez ng Inquirer.net for Yusek Berhere. The chief scientist of the World Health Organization says there is no evidence that healthy children and adolescents need COVID-19 booster shots. Are we adopting this here in the country? Will the government provide the boosters for healthy children and adolescents? Yes, Yusek Rocky. No? So again, good afternoon to all of you. Opo, nakikinig tayo at ina-adapt naman natin ang mga policy statements ng WHO. And sa katunayan, talagang wala pa hong kumpletong ebidensya sa ngayon para makapagbigay tayo ng boosters para po sa ating mga nakakabata, no, na mamamayan ng Pilipinas, adolescents and the children. So sa ngayon, kaya wala pa rin po tayong emergency use authority para dyan dahil wala pa nga hong completed evidence. So we will wait until there is completed evidence. Evolving naman po lahat at kapag meron na po at nakapagbigay na rin ng tamang rekomendasyon ng ating mga eksperto, ating pong ibibigay ang boosters para sa nakakabata. Thank you, Yusek Berhere. From Catherine Gonzalez pa rin po ng Inquirer.net, Yusek Berhere, is there an approved antigen test kit in the Philippines that can detect the Omicron variant? If yes, ano daw pong brand? There's a company that claims that their antigen test kit can detect Omicron.
Well, there are a lot of evidences that we need to collect and analyze so that we can say that really this antigen test apparently, no, yung sinasabi dyan sa article na yan, ay makakadetect. Meron ho tayo ngayon dito sa Pilipinas, no, the TACPA, kung saan nakikita ho natin yung ating S-gene drop. No? Ito po yung characteristic kasi ng Omicron. Ito po ay ginagamit natin just to screen kasi kailangan pa rin po natin ang whole genome sequencing once we are able to undertake, no, this process. So halimbawa, isang individual, may suspecha tayo at positibo naman, we go through this process pero whole genome sequencing pa rin po ang final natin na proseso. So we thought it best na para po sa ating efficiency sa gobyerno, whole genome sequencing na lang. We do not use the screening process anymore since ang dami-dami na ho nating kaso ngayon. Okay, thank you, Yusek Bergere. Sa Carlos, susunod na magtatanong via Zoom, si Mela Les Moras ng PTV. Yes, thank you. Go ahead, Mela. Hi, good afternoon, Secretary Nograles at sa ating mga panauhin. Secretary Nograles, I have two questions lang po. Unahin ko lang po yung sa alert level system. Sa ating discussion po ba sa IATF kahapon, natalakay rin po ba yung sitwasyon sa NCR? At kung sa mga probinsya may mga lugar na tumataas pa, sa NCR kaya saan yung path po natin? Yes, tinitingnan naman natin lahat, no? So for NCR, as reported earlier, nasa moderate pa naman yung ating bed utilization. Kaya hindi pa siya nagbi-breach ng threshold natin para dun ma-escalate to alert level 4. Kaya nga po yung IATF has decided on Kalinga, Northern Samar, Mountain Province, and Ifugao. Kasi nag-breach na po siya nung alert, nung bed utilization na more than 71%. Tapos mataas din po yung two-week growth rate niya, pati mataas din po yung ADAR. May ibang lugar din kaming tinitingnan, gaya nung sinabi kanina ni Yusek Roset, na although nag-breach na siya, dun sa utilization bed utilization rate, may chance pa kasi na yung dedicated beds dun sa mga lugar na yon ay pwede pa naman palawakin pa. At pag pinalawak nila yon, at ito yung pagkikipag-ugnayan natin dun sa mga lugar na yon, no? Nakikipag-ugnayan na po ang IATF, ang NTF, ang DOH, na kung pataasin nila yung percentage of dedicated beds for COVID doon sa kanilang authorized bed capacities, hindi na siya bi-breach doon sa alert, yung alert level 4 category, dahil nga po bababa na down to less than 71% yung bed utilization. So ito yung minomonitor natin ngayon. But if hindi nila kayang gawin or mas lalo pang tumaas between today, tomorrow, and the next days, gaya ng sinabi namin, we will not hesitate to escalate to alert level 4 kung kinakailangan. So lahat ito, minomonitor po natin. Opo. And panghuli na lang, Cabsec Nograles, tungkol lang po doon sa bumababang vaccine hesitancy sa bansa at tumataas naman na vaccination rate. Sa tingin niyo po ba, senyales ito na effective talaga yung strategies ng gobyerno, lalo na yung way of encouraging people ni Pangulong Duterte na kahit may ilang bumabatikos na parang nananakot ganyan. Sa tingin niyo po ba ito yung mainly na dahilan kaya tumataas yung vaccination rate and bumababa yung vaccine hesitancy sa bansa? Senyales ito ng matagumpay nating pagtutulungan tayong lahat. No? Kayo na nasa media na nagbibigay ng tamang impormasyon, and then of course government making sure na nandyan yung supply sa lahat ng regions at ginagawa po natin ang lahat ng hakbang para maging accessible po ang bakuna sa lahat ng areas dito sa ating bansa, and of course ang taong bayan. Kaya nga po ang panawagan namin sa lahat is kung may kilala po kayo na hesitant pa, may kaibigan kayo, kamag-anak kayo, let's take it upon ourselves. Initiative na lang po natin na kausapin natin sila, kumbinsin natin sila. Kasi konti na lang, 8% na lang po yan. 8% na lang po ang
hindi pa kumbinsido. At itong 8% kayang-kaya na natin kumbinsin yan kung tayong lahat ay magtutulungan. So yan po yung aming panawagan. This is something na lahat po tayo ay kailangan magkaisa tayo dito. Okay. Salamat po, Secretary Nograles, at sa ating mga panauhin. Thank you, Mela. Back to you, Yusek Rocky. Thank you, Sir Carlo. From Jeff Canoy ng ABS-CBN, for Yusek Berhere, ano daw po ang pwedeng gawin ng regions to prepare for a surge in COVID-19 cases? Yes, Yusek Rocky. No? So dito po sa tanong na ito, kapareho pa rin po ng ginawa natin sa National Capital Region. And as what CABSEC has presented a while ago, it has been resolved in IATF na lahat po ng ating regional task forces, pati po yung regional directors ng bawat ahensya, inuutusan po na maiprepare na po ang ating local government sa bawat rehiyon to prepare. Unang-unang, kailangan natin tignan yung ating pong kapasidad sa ating mga ospital. Kailangan po nakahanda ang ating mga ospital. We are having this steep rise or increase in the number of cases. So dapat lahat po ng ospital, both public and private, should allocate at least 30% for private and 50% for public of their hospital beds for COVID-19. Kailangan na rin po mag-stockpile ng ating mga kinakailangang gamot para po sa pagmamanage ng ating mga COVID-19 cases. Pangatlo po, kailangan yung community interventions po natin ay maipataas ang antas. Yung ating prevention, detection, isolation, testing, and treatment, kailangan po maiayos po natin sa bawat komunidad. At panghuli at pinaka-importante, kailangan pong pataasin po natin ang antas ng pagbabakuna sa lahat ng ating pong mga regions so that everybody can get protected. Nakita na po natin ang epekto ng bakuna, ang proteksyon nito laban sa COVID-19 at sa Omicron situation na meron tayo ngayon. So taas po natin ang antas ng pagbabakuna sa bawat lugar na meron po tayo. Opo. From Jeff Canoy pa rin po, for you, Sec. Berhere, paano po i-address yung mga kakulangan ng healthcare workers sa regional hospitals dahil sa mga nagpa-positive? Yes, Sec. Rocky, no? Primarily, kaya po tayo nag-shift ng ating policies for quarantine and isolation, even testing, ay dahil nga po nagkakaroon po tayo ng kakulangan ng ating healthcare workers sa ating mga ospital at saka mga komunidad. This is not so that walang siyensya dito. Ginawa natin yan because we were backed by science and we can really shorten the quarantine and isolation. So sa ginawa po natin na yan, maari po natin mapaikli ang ating mga pinakwarantine quarantine and ina-isolate, hindi masyadong mawawala ng tao sa ating mga facilities. Aside from that, national government agencies are now helping, no, itong mga facilities natin. Nakahingi na po ng tulong sa Secretary Duque and Secretary Galvez sa atin pong mga uniformed personnel. Kung saan last week po nag-umpisa na ang deployment sa ibang mga piling ospital sa Metro Manila, pati na rin po sa ating local government units para makatulong po ang ating mga healthcare personnel ng uniformed sectors natin. Opo. Thank you, Yusek Berhere. Sir Carlo, tanong mula kay Laila Salaveria na Enquirer, how does Malacañang view the refusal of PAU Chief Acosta to get vaccinated? Nagsalita na po si Secretary Menard Guevara ng DOJ tungkol po sa issue na yan with a reminder na kailangan sumunod sa mga protocols, no, para sa unvaccinated. At si Secretary Duque naman, ating Secretary of Health, ay nagbigay na rin po ng professional advice or payo bilang isang doktor. Mula kay Secretary Duque ay meron na rin siyang binigay na professional advice. Opo. Tanong pa rin po mula kay Laila Salaveria. Sir Carlo, what does Malacañang think of the idea of requiring government personnel at least to get vaccinated against COVID-19? Pinagtutulungan naman namin sa pamahalaan ng lahat ng mga workers, whether government or private, dapat po ay magpabakuna na because it is really for the safety of everyone in the workplace, whether government or the private sector. Kaya ang ginagawa po ng inyong pamahalaan is to ensure that lahat ng ang access po to vaccination maging madali na lamang. At yung pagkukumbinsi natin sa ating mga workers na magpabakuna na. In the same manner, we have to protect also the workplace. Kaya nandun lang lahat ng mga protocols and procedures kung paano manatili na maganda yung workplace in terms of ventilation, paano maging safe siya,
na kailangan may mga safety officers. And then of course, yung protocols din for the unvaccinated, which is kailangan yung RT-PCR test. And then of course, kung kailangan on-site ang worker, no? And then as much as possible, kung hindi naman kailangan na mag-report on-site, especially for unvaccinated, kung mag-alternative work arrangements sa lamang to protect the unvaccinated. Apo. Tanong naman po mula kay Neil Jerome Morales ng Reuters. For you, Sec. Berhere, may we ask for updates daw po on the delivery of the 30 million Novavax doses we signed to buy back in January 2021? When will delivery start? Given the delays in the delivery, would you say it is too little too late already for the arrival of Novavax? Also, were there other Novavax purchase on top of this 30 million doses? Yes, Yusek Rafi. No? So unang-una, wala namang tayong na-miss na opportunity. We were waiting for Novavax to submit their completed requirements sa Food and Drug Administration natin. Unfortunately, Novavax po ang hindi nakapagsumite ng appropriate na requirements para dito. Kung saan tayo po ay nag-antay naman kasi may nauna na po tayong negosyasyon with them and kailangan lang po talaga magkaroon sila ng EUA. Nung hindi po natuloy yan, tayo naman po ay pinalad dito sa ating bansa na nagtuloy-tuloy na ang ating mga supplies na dumating sa ating bansa. So wala ho tayong na-miss na opportunity, wala rin ho tayong na-miss na mga doses dahil hindi man natuloy yung Novavax at the start, meron naman po mga ibang bakuna na nakuha ang ating bansa at sa ngayon nga, extra, no? Sobra-sobra ang supplies natin. So ito pong sa Novavax, sa ngayon, meron ho tayong pag-uusap at na ginagawa pa rin, pinutunutuloy natin and by next week nga po, meron pong scheduled meeting with them. So titignan natin. But again, let me just reiterate, wala ho tayong na-miss na opportunity. We've done our part. Yun lang pong sa supplier and manufacturers talaga. They were not able to complete their documents on time. Thank you, Yusek Berhere. Sir Karlo, from MJ Blanca Flor ng Daily Tribune, why did the government, about ito po yung pag-escalate ng 4 provinces to alert level 4, ang follow-up question niya, did the national government inform concerned LGUs before announcing it? Hindi po ba sila nabigla considering that ngayon din po ang start ng implementation nito? Yes, they were informed. May pagkikipag-ugnayan, active na pagkikipag-ugnayan po ang DILG natin at ang Department of Health sa mga lalawigan at mga syudad. At kabilang dyan, syempre yung in-escalate na natin to alert level 4. No? Kanya nga po, in-announce natin kahapon, although previous to that, meron na pong pagkikipag-ugnayan with Kalinga, with Northern Samar and with Mountain Province and with Ifugao. Ngayon, meron tayong mga binabantayan ng mga lugar na nakikipag-ugnay rin po tayo sa kanila. Ito po yung nakabantay po tayo ng mga lugar, no? Yung Bataan, Iloilo City, Ormoc City, Naga City, Tagupan City, Western Samar, Tacloban City, Biliran, at Zamboanga del Sur. At yung ibang mga lugar din, we're also consistently monitoring them, advising them. We are triggering now or we are now pushing the regional IATFs to also help us and the regional task forces also to help us in monitoring yung mga beds, ang dedicated beds. Gaya na sinabi ni Yusek Berhere, kailangan pataasin natin ang dedicated beds for COVID. Para hindi na tumama dun sa threshold ng 71% ang bed utilization. And that's one of the areas or that's one of the points na pinupush po natin sa mga LGUs ngayon. Opo. Sir Karlo, yung minomonitor na mga provinces na nabanggit na posibleng ilagay sa alert level 4? If they increase their dedicated COVID beds, then they can... they will stay in alert level 3. But kung mag-breach sila ng threshold, then no choice po tayo kundi i-escalate ang mga yan. That's why actively we are coordinating with them, the respective LGUs, na tingnan nila yung mga metrics nila
At alam naman po ng mga regional IATFs, alam naman ng ating mga DOH regional offices, alam na rin ng mga DILG regional offices ang mga assignment nila sa pakikipag-ugnayan dyan sa mga lalawigan at mga syudad na yan. Opo. Second question po ni MJ Blanca Flor. For you, Sec. Berhere, base daw po sa data ng DOH kahapon, only a third of the nationwide COVID case count ang na-report sa Metro Manila. Hindi daw po tulad ng dati na halos kalahati ng nationwide tally ay nasa NCR. Does it mean that the capital region has already reached the peak of the surge? Yes, Sir Cracky, no. So, base po dito sa obserbasyon na to, atin naman pong sinasabi na oo, bumabagal po ang pagtaas ng mga kaso. Meron po tayong nakikita na parang nagpa-plateau dito sa National Capital Region. But we do not only look at the number of cases. Kapag po tayo ay nag-aanalisa ng ating sitwasyon, tinitignan pa rin po natin yung iba po nating mga metrics na ginagamit. Katulad po ng positivity rate, bagamat bumababa po ang mga kaso, no, Miro, nakikita pa rin po natin na ubod ng taas ng positivity rate natin sa NCR. Kailangan din po natin ikonsidera ang ating mga limitasyon sa panahon ng Omicron na ito, kung saan marami po sa ating kababayan gumagamit ng antigen test, kung saan marami sa ating mga kababayan hindi na nagpapatest at nagpapa-isolate na rin. Kaya po kami, nag-iingat po kami sa pagdedeklara ng pagbaba ng kaso. Gusto po natin, pag-aralan muna natin na mas maigi, makita po natin na talagang bumababa ang trends together with the other factors that we consider, tsaka po tayo magsasabi. Ang bottom line pa rin naman po, let us not get complacent. Pareho pa rin po dapat ang ating ginagawang protection sa ating sarili at sa ating pamilya kung sakasakaling bumababa talaga ang kaso dahil po sa basis ng analysis natin, mas maganda po yan sa atin. Pero protection for ourselves should still continue. Opo. Yung follow-up po ni Red Mendoza ng Manila Times, ay halos pareho po sila ng tanong ni MJ Blanca Flor for you, Sec. Berhere. Sec. Carlo from Ivan Mayrina ng GMA News, palas reaction daw po sa statement ni Professor Solita Monsod, and I quote, "The next president is inheriting a country which has lost its moral compass and is undergoing an educational crisis, health crisis, economic crisis, with the poor bearing the brunt of all this." The next president will be inheriting an administration kung saan yung predecessor niya, ibig sabihin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, is the highest, most trusted official in terms of Pulse Asia survey showing he's the most approved national leader in the Philippines na with a score of 72%. Ang i-inherit din po ay isang bansa kung saan ang GDP growth natin ay 7.1% no third quarter of 2021, and ang prediction po ng mga respected institutions tulad ng Asian Development Bank ay 5.1% ang magiging growth rate ng Pilipinas for 2021 and expected 6% growth rate in 2022. Wherein the ADB even was quoted as saying the Philippines economy has shown impressive resilience, wherein despite this battle against COVID-19, yung unemployment rate po natin ay mababa na, nasa 6.5% base sa November PSA numbers na pinalabas ng Philippine Statistics Authority. Ang employment po natin ay nagpipick up na to 93.5% employment rate in November of 2021. Ang Department of Education has shown that mataas ang bilang ng mga enrolled sa basic education compared to last school year. Tumaas pa ang enrollment sa DepEd nitong school year na ito. And the next president will inherit a country and take over the administration, will take over a country kung saan we hope and expect sa pagtutulungan ng lahat na 90 million Filipinos would have been fully vaccinated by the end of the term of President Rodrigo Roa Duterte. Our hunger rates have declined
In fact, the Global Hunger Index has put the Philippines with a score of 16.8, ang Global Hunger Index natin, compared to 25 in year 2000, 20.4 in 2006, and 20.5 in 2012. So previously, based on the Global Hunger Index, we were suffering from severe hunger index. Napababa po natin, despite the pandemic, this is the Global Hunger Index at 16.8 puts us at moderate level, from serious to moderate, despite the ongoing pandemic. So yan po yung ma-inherit ng bagong administration. Thank you, Sec. Carlo. From Rev. Mendoza ng Manila Times, Yusek Vergere, marami po ang nagkukumpara sa Kalinga kits ng DOH at sa ibang LGU, noting na ang ibang Kalinga kits ay mayroong thermometer, pulse oximeter, and additional na gamot sa mga nag-home quarantine. Ano daw po ang masasabi ng DOH sa comparison ng Kalinga kits sa iba pang mga home care kits na ibinibigay ng ibang organization? Yes, you Sec. Rocky, no? So unang-una, gusto po namin magpasalamat sa lahat ng local governments na sumunod dito po sa ating pag-i-issue out ng mga home care kits para sa ating mga kababayan. At kami namin po ay nagpapasalamat sa mga organisasyon at ibang mga local governments na talagang mas tinaasan pa po nila ang antas ng mga components o mga laman ng kits na meron tayo. So ito naman po ay isang pasimula ng Department of Health. Actually, kapartner po natin dito ang WHO at ibang pribadong sektor na talagang voluntarily ay tumulong sa atin para makapagbigay tayo nito dahil alam natin kailangan ng ating kababayan. So we thank the local governments and other organizations for following suit, no, in this issuance of home care kits na mas madami ang laman, pero gusto ko rin hong magbigay ng babala. Gusto ko lang hong magsabi sa ating local governments and other organizations, alam ko po, intention po natin lahat makatulong sa ating mga kababayan. Pero kapag nagbigay tayo ng home care kits, huwag po tayo maglalagay ng mga prescription medications dahil baka po ito ay mas magkaroon ng harm sa ating mga kababayan rather than giving them that benefit. Thank you, Yusek Vergere. Tanong pa rin po mula kay Red Mendoza ng Manila Times. Yusek Vergere, inaakusahan ni former Representative Jonathan de la Cruz na umano sa bidding ng PCB o bakuna sa pulmonya. Inaakusahan niya na ang Pfizer daw po ay kumukorner sa bidding sa pamamagitan ng pagbaba nito ng presyo by as much as half. Sinabi rin po ni De La Cruz na di umano ay ginigisa ang gobyerno sa sariling mantika. Ano daw po ang masasabi niyo dito? Well, you say crappy. Ano, unang-una natanggap na ho namin yung copy ng complaint nitong alleged person na ito na sinasabi nga po itong mga ganitong mga detalye. No? Unang-una, gusto ko lang ipaalam sa ating mga kababayan, lahat po ng procurement ng Department of Health goes through the process of yung RA 9184 natin. So batay po sa batas kung ano ang prosesong nakasaad, yun po ang ating pinatutupad. Pangalawa, may another safeguard po tayo. Meron po tayong Health Technology Assessment Council na iyan po ay minandato ng Universal Healthcare Law at meron po tayong rekomendasyon galing sa HTAC bago po tayo nag-undertake ng procurement for the year 2020 until the current time. Yun pong sinasaad dun sa complaint niya na 2012, meron din pong rekomendasyon ng ating Executive Council sa Pharma po, yung Formulary Executive Council, para po dito sa mga pagbili, no, o kung ano man po ang dapat na technical specifications na bakunang binibili natin. So again, I just like to reiterate, we went through the process abiding by all legal standards at kung ano man po ang kanyang inahain na complaint, titignan po natin para masagot po namin na mas maayos. Thank you, Yusek Vergere. From Lanes Capanti ng GMA News, Sec. Carlo, a House resolution was filed seeking probe on IATF, a resolution supposedly violating rights by restricting movement for the unvaccinated. How would you respond to concerns that restricting mobility of unvaccinated is in violation of their rights?
Nagsalita na po si Secretary Menard Guevara ng Department of Justice tungkol dito, and I think it was in one of the na-quote nga ni Yusek Ochi doon sa kanyang presentation, no? And if I may, the Secretary of Justice said that the state has the power to regulate the movement of the unvaccinated in the interest of public health or public safety for the benefit not only of the vaccinated but also for the benefit of the unvaccinated. And I'd also like to add lamang po that the means being employed is reasonably necessary, it's not unduly oppressive, and there are exceptions also. Thank you, Sir Karlo. Sunod po niyang tanong, bakit daw po ang mga batas na napirmahan noong December 10 last year ay tatlong linggo o isang buwan ang lumipas bago daw po ni-release? May vetting process kasi na dinadaanan mga batas. From the time that it is sent to Malacanang from Congress, pinavet po yan bago dalhin kay Pangulong Duterte. And then upon signing, then there's another vetting process wherein through that vetting process, ini-issue or pinapublish na rin po namin. Thank you, Secretary Karlo. Tanong po mula kay Lay Alvis ng GMA News. Yung una pong tanong niya para kay Yusek Vergere, na sagot na po ni Yusek Vergere about doon sa case NCR at yung mga lugar na minomonitor, na sabi na rin po ni Sec Karlo. Second question niya, Yusek Vergere, nakikita na ba ang epekto ng low vaccination rate ng isang lugar sa healthcare system nila sa gitna ng pagtaas ng mga kaso? Yes, Ray, no? So I think this has been proven already. Best example natin lahat would be NCR. Nakita ho natin kung gaano kadami ang kaso natin. It's more than 4 to 6 times more cases than, well, compared to the Delta experience. Pero ang kaibahan po natin ngayon, noong nagde-Delta tayo, punong-puno ang mga ospital, ang dami pong severe and critical. Ngayon po, talagang kahit na halos tumaas na ng husto ang mga kaso, ang atin pong mga ICU beds, ang mga severe and critical ay hindi tumataas. And that is because we have high vaccination coverage. Opo. Thank you, Yusek Vergere. Yusek, Sec Karlo, tanong po ni Rosalie Cos ng UNTV, ano daw po ang reaksyon ng palaso sa suggestion ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na gradual na pag-alis ng quarantine restrictions oras na bumaba ang kaso ng Omicron variant at ang pagkakaroon ng home-based quarantine sa halip na facility-based quarantine? I have not read the suggestions made by PA Joey Concepcion yet, no? Is he talking about international arriving passengers? Wala pong nakalagay sa tanong ni okay. But ni in any case, lahat naman po yan, lahat ng mga suggestions naman po ay pinag-aaralan natin sa IATF, no? Then of course, tinitingnan din po natin yung mga ginagawang practices ng other countries. We benchmark also with the practices of other countries. But we're also mindful na dapat it's not a one-size-fits-all for all countries. Kailangan tingnan mo kasi yung konteksto, no, ng bansa. Ng bawat bansa may sariling konteksto yan. Bawat bansa may sariling circumstances. So bagamat magbe-benchmark tayo or we try to observe and see anong ginagawa ng iba't ibang mga bansa sa buong mundo, we have to put it in our country's context, no? Sa konteksto ng ating bansa. At syempre, base rin po sa mga suggestions, recommendations sa mga health experts natin. Because at the end of the day, it would be wiser also for us to base our decision on our health experts, on our scientists, our mathematicians, our statisticians, no? So lahat based on science and data. Opo. May pahabol lang po si Pris Goles ng Abante. Reaction daw po dun sa pag-adapt ng Cusi Red Wing o PDP laban kay Davao City Mayor Sara Duterte as its vice presidential bet.
ano yung ano nagpag-adapt nila? Opo, yung pag-adapt daw po ng Kusi led wing of PDP laban kay Davao City Mayor Sara Duterte as its vice presidential bet. Well, if meron pong decision ang PDP laban, it will be issued by PDP laban through an announcement. Opo. Last na lang po ni Prince Goles, kung meron daw pong talk to the people na nakasked ang Pangulo mamaya. Wala pong nakasked, presumably mga Monday ang next talk to the people, but na walang schedule for today. Opo. Thank you, Sec. Karlo, Yusek Vergere, and Yusek Tuason. NTC, salamat. Maraming salamat, Yusek Rocky, and thank you din po kay Yusek Rosette Vergere at Yusek Ochi Tuason. Mga kababayan, hindi pa po tapos ang laban na ito. The COVID-19 pandemic is nowhere near over. Ito ang babala ng World Health Organization or WHO sa gitna ng banta ng Omicron variant. At dahil na rin sa banta ng posibleng pag-usbong ng mga bagong variant. Ayon kay WHO Director General Tedros Ghebreyesus, and I quote, "No country is out of the woods yet as many remain unvaccinated, which puts them at higher risk." End of quote. Habang narito ang panganib sa buhay at kalusugan, patuloy tayong magmask ng tama, palaging maghugas ng kamay, magbukas ng mga bintana para sa bentilasyon, umiwas sa masisikip na lugar at maraming tao, at higit sa lahat, magpabakuna at magpa-booster shots na. Hindi pa tapos ang ating laban, pero sa patuloy na kooperasyon ng bawat isa, sa awa ng puong may kapal, atin po itong mapagtatagumpayan. Kailangan lang nating magtulungan. Maraming salamat po, ingat parati at happy weekend po.